Meron bakit pinatawag? Andiyan doon yung presidente ng Infocopter of Sasabi. Siguro tungkol sa loading, magtatagal daw ng teachers kasi sobra na. Bakit parang hindi ka nagmamadali? Baka ikaw ang tanggalin niyan. Grabe nag-chowshot yung balahibo ko sa takot na. Tama sa inyo mga kasamang puro. Ako nga pala si Josephine ng Luwal, presidente ng CAP, para sa mga hindi nakakilala sa atin. Mga bro, natandaan nyo ba yung balita ng kayo daw at po under law? Unang oras na, Nakasaad sa Article 3 ng Magna Carta for Public School Teachers ang hours of work at remuneration. Sabi dito, lahat ng guro na nabigyan ng actual classroom teaching load ay dapat na magturo sa loob ng 6 na oras kada araw ng pasok. Kung sakaling kailanganin ang serbisyo ng guro na labas sa pagtuturo, ngunit may kinalaman sa paaralan, nararapat na tumugon ang guro, ngunit hindi lalagpas ng 8 oras. Gayunpaman, nakasaad din sa batas na ito ang tungkol sa remuneration o karagdagang bayad sa mga gawaing lalagpas sa itinakdang 6 hanggang 8 oras ng pagtuturo. Gayon din sa mga gawaing hindi nakabilang sa actual classroom instruction na isasagawa ng guro pagkatapos ng 6 na oras ng actual classroom instruction. Ayon sa batas na ito, ang remuneration ay kinakailangang bayaran ng ahensya na makikinabang sa serbisyo ng guro. Sang-ayon sa Labor Code at sa artikulo na ito, ang sahod ng mga manggagawa kasama ang mga public school teachers ay kinakailangang nakakasabay sa galaw at buhay ng lugar na kanyang tinitirahan. Ang bawat manggagawang Pilipino, kabilang ang mga guro, ay kinakailangang makatanggap ng COLA o Cost of Living Allowance na nagbabago depende sa Cost of Living Index ng kanilang lugar. Sa ating mga public school teachers, ito yung makikita nating pera o Personal Economic Relief Allowance na 2,000. Maaaring bumuo o sumali ang mga public school teachers sa kahit anumang organisasyon na makapagsusulong sa kanilang pinaniniwalaang interes, lokal man o nasyonal. Sang-ayon sa Article 6 o Teachers Organization, ipinagbabawal sa batas na ito na gawing dahilan ang membership o pagsapi ng isang guro sa isang organisasyon para hindi ito matanggap o kaya naman ay matanggal sa serbisyo. Hindi rin maaaring hingin ang pag-alis ng guro sa kanyang organisasyon bilang tanda ng loyalty sa serbisyo. Isinasaad sa batas na ito na ang mga National Teachers Organization ay dapat na kinukonsulta sa pagbuo ng batas na may kinalaman sa edukasyon, mga guro at mag-aaral. Grabe, hindi na yun. Thanks. Gulo mo.
yan. Pambili naman ng mamahaling sasakyan na awansa. Pinasipan ng asawa. Napaganoon pa siya na nakasweldo. Naku, ewan ko doon. Gusto niya ata ng maraming loan. Pinapangalagaan din ng batas na ito ang tungkol sa iba't ibang kaltas na maaaring ipataw sa mga guro. Maaari lamang kaltasan ang mga teachers kung ang guro ay may pinirmahang pahintulot para siya ay makaltasan. Gayon din kung ang obligasyon at bayarin ay nakaayon sa batas at napupunta sa Philippine Public School Teachers Association. Kasama din sa mga maaari ikaltas sa guro ay ang mga obligasyon nito sa mga insurance na kanyang kinuha. Huwag kakalimutang pindutin ang subscribe button. Maraming salamat!